Hola! Welcome back to my channel. So for today's video, magbuhat ko og short video. Like, mag-DIY ko og natin sa dayon. Wala akong bahatan. So, let's start. Na ni ang ato ang finished product. So, naman na siya tayo. So, hello mga kulira mo. Dahil akong outfit karon. Bought this jeans from Gaisano. 39 pesos only. Dayon. Muna dahil yung atong DIY ko na. Dayon. Fila shoes. So that's all for today. Hope na namoy natunan. Dayon. See you on my next vlog. Bye-bye.